Sinagot po ng Ako Bicol yung billing namin dito, mga gamot, laboratory, lahat na mga charge sa amin. Ako Bicol po ang nagtulong sa amin. Hindi po kami pinabayaan ng Ako Bicol. Ika-10 ng Setyembre nang salubungin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ang sinasakyang fast crop ng pamilya Lupagi galing Masbate City. Sakay ang 54 na taong gulang na nanay na si Diana Lupagi. Nanghihina dahil sa sakit na stage 4 breast cancer. Agad ding isinakay si Nanay Diana sa ambulansya ng Ako Bicol Party List para agad na madala sa ospital at malapatan ng lunas. Hindi na rin makapagsalita si Nanay Diana dahil sa kanyang kalagayan. Ayon sa kanyang kamag-anak na si Mary Ann Regalado, dahil sa kakapusan sa pinansyal, ay hindi kaagad nila naagapan ang sakit ni Nanay Diana. Wala rin silang sapat na pinagkakakitaan para matugunan ang kanyang pangangailangan medikal. 8 buwan na rin umano iniinda ni Nanay Diana ang kanyang bukol sa kanang bahagi ng kanyang dibdib. Dagdag pa ni Mary Ann, isang person with disability rin si Nanay Diana. Ang tanging pinambubuhay ni Nanay Diana sa kanyang 3 anak ay ang pagtitinda ng daing sa kanilang lugar. Hindi rin daw ito sumasapat para sa pang-araw-araw na pangangailangan nila Nanay Diana. Sinagot po ng Ako Bicol yung billing namin dito, mga gamot, laboratory, lahat na mga charge sa amin. Ako Bicol po ang nagtulong sa amin. At saka, pagdating namin sa Pilar, hindi po kami pinabayaan ng Ako Bicol. Ayun, pagdating namin kaagad doon, sinakay kami dito, papunta ng BRTTH Hospital. Sa ngayon, nandito na kami, hindi pa rin kami pinabayaan nila. At dahil kaagapay ng programa ang mga taong nasa laylayan at sinupok ng karamdaman, buong puwersang inalalayan ni Congressman Saldico at Ako Bicol Party List ang pangangailangan medikal ni Nanay Diana. Sinagot na rin ni Congressman Ko at Ako Bicol Party List ang kanilang pamasahe pauwi sa Masbate. Nag-abot na rin ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ng food packs para kay Nanay Diana. Una sa lahat, pasalamat po ako sa IKB dahil hindi po kami pinabayaan. At kay Congressman Saldico, maraming salamat po sa inyong suporta at binigay na tulong po sa amin. Lahat po ng aming pangangailangan ay binigay niyo po dito sa amin sa BRTTH Hospital. Kami po at saka yung pasyente na tiyahin ko, kami po ay taos-puso at taos-pusong nagpapasalamat po sa inyo. Walang sawang pagtugon at pagbigay pag-asa. Yan ang laging araw-araw na misyon na nais ipadama ng Action Ko Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Aika Ferry, Tabang Ora mismo.